Second slide, nakita niyo? Yes po. Okay. Sabihin niyo lang kung start na tayo. We can begin na po, Doc. Mag-intro po muna kami sa inyo. All right, so I think our speaker is now ready. So good afternoon, everyone. I hope that you're all well. So I am Winsla Tumampos, your host for this afternoon. So we are fortunate for this afternoon to have with us our speaker for engineering geology. So without further ado, let me introduce to you our speaker. So our speaker earned his BS Geology from UP Diliman in 1980. He has since obtained numerous degrees, namely a postgraduate diploma in photogeology and remote sensing diploma from ITC in Enschede, the Netherlands, Master of Science and PhD in Structural Geology from the University of Paris, France, and was the recipient of two postdoctoral research grants in structural geology, such as the marine geology and seismology. In mid-1990s, the subject of his dissertation was the southern segment of the Philippine Fault in eastern Mindanao. Hence, he is known as the leading expert in this field. So straight from college, he joined Mines and Geosciences Bureau and stayed for more than 30 years until he retired in 2013, holding positions such as Section Chief of the Urban Geology Section and the Regional Geology Section. So our speaker also lent his expertise to numerous important undertakings, such as a consultant to different entities since 1994. So our speaker, presently the principal geologist of AMH Philippines Incorporated, a UP-based engineering consultancy firm, is also an active environmental impact assessment reviewer of PENR EMB, such as the EMB Central Office, EMB Regions 134A, 4B, and NCR since 2000. Even after his retirement from government service, his interest in the academic field continues as a professional lecturer at his alma mater, UP NIGS, teaching and mentoring graduate students. He has also reviewed for DOST PCI EERD and UP Office of the Vice Chancellor for Research and Development. He continues to be active in the field of research and technology, lending his expertise as one of the technical advisors to EMS laboratories DOST-funded concrete photog or petrography research program. So please help me welcome our speaker for this afternoon, none other than Dr. Ramon D. Cabral. Good afternoon agad, sir. Sige, thank you. Thank you for the introduction. So first of all, apology lang. Sorry kasi ilan months niyo na kinokontak para sa lectures na to. Pero yung the last few months, napaka-busy ko sa fieldwork. Actually, madalas ko mag-fieldwork sa Davao area, sa Apex, saka doon sa Amakan area. Actually, nakikita ko yung ibang graduates nyo eh. Kasama ko sila sa Apex. So, yung topic ko for today is engineering geology, no? And para may grasp kayo sa flow ng presentation ko, so ito yung magiging outline ng presentation. So, introduction. Pero medyo mahaba yung introduction kasi introduce ko sa inyo yung iba-ibang projects na nangangailangan ng engineering geology. So, geologic material, rocks, soils, surface water, groundwater, and then mixing sections, site investigation, sampling, construction monitoring, sourcing and construction material, monitoring, soil mech, geotech, and then ito siguro, geohazard assessment, baka bukas na siguro to, hatiin ko na lang yung presentation ko.
So, bibigay ko examples sa geohazard assessment tomorrow ay puro actual case studies, mga actual projects. So, application ng geohazards sa major infrastructure projects, hindi lang geohazard assessment, kundi application sa projects. And then after nung part sa geohazard assessment, meron tayong section sa risk assessment saka risk reduction. Okay, so punta na tayo sa intro, no? Now, ano yung engineering geology? Now, simply put, pag sinabing engineering geology, ito yung application ng geology sa mga engineering projects. Okay, ayun. So, ano-ano yung mga engineering projects na yon? Pwedeng dams, may iba-ibang klaseng dams, yung mga large multi-purpose dams, may impounding dams, run-of-river type na hydropower projects, water dams, irrigation dams, flood control dams, tailings dams, tapos mga power plants, coal, LPG, geothermal, nuclear, mga renewables, geothermal, solar, wind, pipelines, tunnels, shafts, underground space, roads and bridges, railways, ports, landfills, mga coastal projects. Ayan. So, punta tayo ngayon so i-introduce ko sa inyo yung mga types ng projects, no, na nangangailangan ng engineering geo. Mostly mga major infrastructure projects. Okay. So, meron tayong mga hydroelectric power projects and meron tayong tatlong types. First ay yung mga large impounding dams na first impounding sila, malaking reservoir, malaking storage volume, gaya ng Binga, Ambuklaw, Magat, Pantabangan, Angat Dam. Sa Mindanao, yung Agus series and yung Pulangi series. And usually, mga large dams, gated yung mga spillways nila na nadidikta nila yung hydrology and hydraulics ng river downstream sa pag hindi re-release ng tubig o sa pagre-release ng tubig. Okay? So kung meron tayong large impounding dams, meron tayong run-of-river type na hydroelectric power projects. So mga non-impounding to, walang reservoir, walang storage, na pagkadaan ng tubig sa power plant, binabalik din kagad natin yung tubig sa river. So yung impact sa downstream, very minimal ang impact ng run-of-river type na projects sa hydraulics ng river downstream. Then yung third type, meron tayong tinatawag na pump storage. So meron, explain ko na lang later on kung ano yung pump storage. And yung mga large multi-purpose dams natin, iba-ibang functions yan. Meron power generation, may irrigation, water supply, flood control. Yung power, mandate ng NAPOCOR, irrigation, mandate ng NIA, water supply, mandate ng MWSS, flood control, DPWH. And usually, conflicting ang interests ng mga stakeholders na yan. So for example, ang NAPOCOR, gusto nila release ng tubig para makapag-generate ng electricity. Yung NIA sa MWSS naman, ayaw mag-release ng tubig. Kino-conserve yung tubig para in case may dry season, may dry spell. Whereas yung NIA yung DPWH naman para sa flood control, so hanggat pwede, gusto nila, walang laman yung dam, flood control dam, para pagdating ng flood event, may storage volume para doon sa flood waters. Okay. Kaya kung meron tayong large multi-purpose dams, prior to construction, prior to design, usually nag-uusap-usap na yung mga stakeholders dun sa allotment ng storage para sa
iba-ibang paggagamitan ng tubig. Okay? So, dun sa large dams, meron tayong, pag large dams, either concrete yung dam natin. And by the way, no, pagka sinabing large dam, ito ay any dam na higher than 15 meters. So, pag mataas pa sa 15 meters ang dam natin, considered large dam na yon. And yung dams natin, either concrete or embankment. Pag sinabing concrete, ito yung buttress dam, gravity dam, arch dam, tapos yung roller compacted concrete. Pag embankment naman, either rockfill yan, mga boulders, or earth dam, yung lupa lang. No, meron major difference ang concrete dam sa embankment dam. Minsan nga sa isang symposium, sabi ng isang government geologist, dapat lahat ng dams concrete para mas matibay. Pero meron na added advantage ang embankment dams, no, yung rock fill dams especially. Kasi since tectonically and seismically active ang Pilipinas, madalas magka-earthquakes. And ang concrete dam, pag nabasag yan, permanently basag na yung concrete natin. Whereas pag embankment dam yan, yung soil particles natin or yung boulders, pwedeng mag-adjust in such a way na maaring ma-erase yung fractures o yung cracks. So self-heal, sinasabi natin na self-healing ang embankment dams. Okay. Slide. So sa upper left, nakikita niyo yung cursor. So upper left, so concrete dam. Itong example ng na buttress dam. So ito yung mga buttresses. Ito, kinakalso nila yung dam. Yan yung mga buttress, kaya buttress dam. So, madaling makarecognize ng buttress dam. Ano? Makita lang natin yung mga buttress na alam natin buttress dam na yan. And then here, meron tayong arch dam. And makikita natin na napaka-arcuate ng arch dam. And sa arch dam, yung stresses, tinatransmit natin sa abutments. Hindi kagaya sa buttress dam, kinakalso ng buttresses yung dam. Dito naman sa arch dam, yung stresses, tinatransfer natin dun sa abutments. Kaya kung ang design natin ay arch dam, kailangan maganda yung geology ng abutments natin. Wala dapat fractures na pwede mag-cause ng failure ng abutments. Whereas, so makita natin yung arcuate geometry ng arch dam, alam natin arch dam yan. Whereas ito, gravity dam, so massive niya, yung usually malapad sa base compared dun sa width ng crest. So so napaka-massive ng dam, so yung shear weight ng dam, yung yung nagmi-mitigate against sliding and toppling. Against sliding and toppling failure. Ayan. And then recently, nagkaroon tayo ng mga fourth time na concrete dam, yung roller compacted dam. So sa roller compacted dam, so naglalatag tayo ng concrete by layers and then kinocompact natin. So, di kagaya ng usual concrete dam na binubuhos natin yung concrete sa slurry pa, no? Medyo basa pa siya. Ito medyo mababa na yung water content tapos pwede na siyang i-compact. No, isang advantage ng RCC is madali siyang i-construct. So maigsi yung construction period natin.
Mhm. Tapos embankment dams. So ang embankment dams natin, either rockfill, so ito, example ito, or San Roque. So basically, boulders yung major component ng rockfill dam natin. Whereas earthfill, ito, example ng earthfill dam, ay lupa lang yan. Okay? And usually may kita natin yung mga earthfill dams, mga tailings dam natin, mga minahan. Tapos, introduce ko sa inyo yung certain na terms, ano. Kunyari, ito, ilog to, ito yung proposed dam site, construction site siya, construct tayo ng dam. Kung magko-construct tayo, gusto natin yung construction area natin ay tuyo, tayo natin na nandun pa yung ilog habang nagko-construct. So usually, kung uh, ito yung upstream, ito yung may blue na arrow dito, saka dito, so ganito yung flow ng river natin. Usually, nagko-construct tayo ng upstream coffer dam and downstream coffer dam, and then may diversion tunnel tayo. So yung flow ng river, dinadivert natin dun sa tunnel. So yung upper coffer dam, kaya siya nandyan para yung flow ng river hindi pumasok sa construction site, papasok instead dun sa tunnel. Tapos yung lower coffer dam naman, kaya siya nandyan in case may flood, magba-backflow yung flood waters papunta sa construction site. Okay. And then here, dito sa second photograph na second figure, may cross-section tayo ng dam. Ito yung tinatawag na cut-off trench o kaya key. Usually, compacted clay yan. Tapos, yan yung foundation ng clay core natin. So, ano yung purpose ng cut-off trench natin? So, siya yung mitigating measures natin against sliding failure para hindi mag-slide yung dam natin. And second, in case may seepages tayo dito, i-divert natin yung seepages below the cut-off trench. Kasi gusto natin na tuyo yung dam natin. Pag mas mataas yung prismatic levels ng tubig sa dam natin, mas unstable siya. So hanggat pwede, gusto natin tuyo yung dam natin. So, since compacted clay ito, so mababa yung permeability ng material sa cut-off trench, yung seepages dito, ida-divert natin below the cut-off trench. Ngayon, kung yung bedrock dito sa ilalim ng cut-off trench, basag-basag, highly fractured o medyo permeable din, nag, uh, nag, nag-grout tayo. I-install tayo ng grout curtain. So, ang dalawa yung objective niyan para i-strengthen yung bearing capacity ng foundation natin. Then secondly, para i-reduce yung permeability ng highly fractured rocks na yan. So yung kung may seepages tayo dito mula sa upstream, dinadivert pa natin yung seepages. Yung paths niya pinahaba natin, dadaan siya below pa ng grout curtain. Ayun. Then by convention, kunyari ito yung dam natin, ito yung downstream, ito yung upstream. Pag looking downstream, ito ang tinatawag na left abutment natin. Left bank, left abutment. Itong right bank, right abutment. So, laging looking downstream. Itong crest ng dam, ito yung tone ng dam, ito yung upstream slope, ito yung downstream slope. Ayan.
Tapos may spillway tayo, either tunnel siya or open channel. Ito, open channel. Ito, pipe or... Tapos take note, yung spillway natin, lagi na sa original ground. Kasi pag ang spillway natin, kung ang dam natin, for example, ay rockfill or embankment dam, baka ma-wash out yung dam natin. Kaya yung spillway natin, hanggat pwede, dapat lagi na sa bedrock, original ground. Ayan. Then ang function ng spillway, yung pag may floodwaters na hindi na ma-accommodate ng freeboard ng dam, yung excess floodwaters lalabas sa spillway. Ayan. Then pag may spillway yung open spillway tayo, gated siya, either may radial gates. Ito for example, radial siya. Ito radial yung gate natin. Or pwedeng may vertical stop plug, then may crane na tinataas baba lang yung stop plugs. Or pwede rin na, for example, sa case ng Lamesa Dam, hindi gated yung dam natin. Walang, kumbaga, overflow type yung spillway natin. Non-gated, kumbaga. Pag dumating na yung floodwaters, kusang loob na aapaw lang yung floodwaters. So, walang gates na pwedeng biglang buksan na magkukos ng flood downstream. Pag non-gated o overflow type, kusang loob na aapaw lang yung floodwaters. So, hindi biglaan yung release ng floodwaters. Ayun, tapos kung may power component yung dam natin, meron tayong intake, may penstock tayo, may powerhouse. Sa loob ng powerhouse, may turbines, paikutin ng tubig yung turbines, tapos yung turbines, paikutin yung generator. And then may switchyard tayo, saka transmission line. Now, kung embankment dam naman, meron tayong tinatawag na core saka filter. So, pag embankment dam muna, either meron tayong tinatawag na homogeneous embankment. So, ibig sabihin more or less homogeneous yung material natin, maaaring rockfill or earth material, or pwede rin siyang heterogeneous or zoned embankment. So, pag sinabing zoned embankment, meron tayong core, clay core, and then may filter tayo. So, ano yung dito, makikita natin na yung clay core, ito may tinatawag na vertical core, meron tayong tinatawag na inclined core. So, ano yung purpose ng core sa filter, no? Yung core, ang composition ng core, usually, ano yan, ah, compacted clay. So, since clay siya, relatively impermeable. Mababa yung permeability niya. Para in case may seepages dito, may hirapan siya tumawid dun sa core. So, sabi ko nga kanina, gusto natin tuyuin dam natin, mababa yung physimetric levels. So, pag mataas yung physimetric levels kasi sa dam natin, mas unstable siya. So, gusto natin pababain yung physimetric levels natin. So, since impermeable clay core yan, clay material, hindi dapat makatawid sa kanya yung kung may seepages dito. So yung clay core, yan ang first line of defense ng isang dam. Pero in reality, nakakalusot pa rin yung tubig. So kaya meron tayo ngayon filter dito. May sand and gravel filter. So may sand layer,
then may gravel layer. And ang objective ng filter, intercept niya yung kung meron man tubig na makatawid dun sa clay core. So, i-intercept ng filter yung water, and then since mataas yung permeability ng sand and gravel, bababa yung water dito at lalabas dun sa blanket drain or toe drain. So may seepages tayong makikita dito. So yung mga hindi nakakaintindi ko minsan tapos nakita ng seepages na lumalabas sa toe ng dam, nagpapanik, sasabihin, oh, may seepages, delikado na yung dam, mag-fail na yan. Actually, kung may nakikita tayong seepages na lumalabas sa toe ng dam, magandang indication yun na functional yung filter natin. Gumagana siya, nag-ooperate siya. Kung, kung walang lumalabas na tubig, ibig sabihin barado yung filter natin. So, kung may nakikita tayong tubig seepages, mga engineered seepages yun, controlled seepages. Yun. Tapos yung difference ng vertical saka inclined core, pag vertical core, ito lang yung relatively dry, mababa ang piezometric levels niya. Whereas kung inclined, mas malaking volume ng dam ang tuyo. Yun nga lang, in terms of construction, mas mahirap i-construct yung inclined core. Okay. Now, meron isang example dun sa tailings dam number 5 ng Lipanto sa Cordillera na walang lumalabas na tubig dun sa tow drain. So, barado yung barado yung filter, barado yung blanket drain. Halos walang lumalabas na tubig. So, pag nangyari yun, yung piezometric levels natin dito sa downstream slope, so pwedeng tumaas. So, ang nangyari kasi, yung gravel na ginamit sa filter, may pyrite. Alam naman natin pag ang pyrite, madali mag-oxidize. Pag nag-oxidize, nagpo-form siya ng iron hydroxide na parang gel, parang gulaman. Nababara niya yung filter. So nawawala yung permeability ng filter. So madali naman siyang i-mitigate. Nagtawag lang ng backhoe tapos kinutkot lang yung outlet ng tow drain. So na-agitate yung water until yung agitation nag-propagate upslope sa filter, lumabas na yung bara, lumabas na yung dumi. Ayun. Tapos kaya pala may sand filter tayo, may gravel filter para yung purpose ng sand, itatrap niya yung fines na galing sa clay core para hindi siya babara dun sa voids in between gravel ng gravel filter. Tapos yung mga magtatrabaho sa minahan, tailings dam. Usually, ang tailings dam natin, mga earth dam yan. Tapos meron na isang major difference between yung large dam, yung mga water impounding dams natin, saka tailings dam. Ang water dam, gaya ng Angat, Biga, Buklaw, bago mo ma-operate, kailangan tapusin mo muna yung construction niya. Whereas sa tailings dam, kinoconstruct natin in stages. For example, to stage 1, stage 2, stage 3. So, kunyari, ma-construct lang natin yung stage 1, may sufficient volume na tayo na pwedeng tapunan ng tailings. Pwede na mag-operate ang tailings dam.
Kaya yung capex natin sa capital investment, yung cost sa construction ng tailings dam, evenly distributed sa lifetime ng dam. Hindi natin kailangan i-construct yung tailings dam to full design height bago gamitin. Tapos sa construction methodology ng tailings dam, meron tayong tinatawag upstream method, center line method, saka downstream method. Sa upstream method, yung dam axis natin, dam crest, nagmamigrate upwards. Upstream pala. Yun, upwards and upstream. So, nandito yung crest ng stage 1, crest ng stage 2, stage 3, stage 4. Tapos, kung center line method naman, yung dam crest, nandun pa rin. Hindi siya nagmamigrate. In place lang siya. Hindi siya, nandun lang siya. Whereas sa downstream method, nagmamigrate downstream yung dam axis natin. So stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Pababa yung down up. Ngayon, ano yung major differences? Ito, sa upstream method, nakikita natin yung succeeding stages nakapatong sa tailings. So since, sabi ko nga kanina, since seismically active ang Pilipinas, baka yung tailings na yan may potential for liquefaction. So in terms of safety, hindi magandang upstream method para sa Pilipinas. And then advantage naman niya, kung titignan nyo, maliit na volumes lang ang requirement for succeeding stages. Or sa centerline method naman, maliit na portion lang ng succeeding stages ang nakapatong sa tailings. So relatively, mas safe siya sa upstream method. Disadvantage, habang tumataas yung dam, mas lumalaki yung volume na kailangan. So may additional volume dito. Eh, So kung titignan nyo yung required volumes, so mas malaki yung required volumes. So since malaking volume ang earth moving natin, mas mahal siya. And then makikita natin na yung tone ng dam, malaking ina-advance niya. So meron mga instances na limited ang space natin, ah mahirap gawin yung downstream method. Pag downstream method, ah maganda sana kung may space downstream. Ngayon, meron instances na limited ang space, kaya pa rin ng downstream method. Pero once na-encounter na, for example, ng tow yung isang bend sa river, nag-shift from downstream method to upstream method. Okay? So ito yung sabi kong convention kanina, 15 meters yung cutoff sa height, ano? Now, anong implications niyan? Pag 15 meters and above na kasi, applicable na yung guidelines ng ICOL or yung International Commission on Large Dams or ANCOL, yung Australian National Commission on Large Dams. Kung small dam pa yan, less than 15 meters, hindi obligadong i-observe yung guidelines na yun. Ayun, tapos kung may oras kayo,
wala kayong magawa, i merong mga magagandang case studies dito. For example, Oroville. Ito yung latest failure. Siguro mga pre-COVID lang yan. So na-wash out yung spillway ng dam. Yung Teton Dam na nag-fail siya, nagkaroon kasi ng piping failure. Viamont Dam sa Italy, nagkaroon ng malaking rockfill sa reservoir side. Nung napuno na kaya sa yung reservoir, tumaas yung physimetric levels, nag-trigger ng malaking rockfall, nag-generate siya ng malaking wave, parang tsunami, na overtop yung dam, tapos may community downstream. So na-overtop yung dam, pero intact pa rin yung dam. Na-overtop lang. Tapos itong sa Brazil, tailings dam yan, may actual footage nung failure ng dam. So in case interested kayo, i-search niyo lang sa YouTube. So mga yun yung sa large dams ano. Ngayon meron tayong tawag na run of river type na hydropower projects. So sabi ko nga, mga non-impounding yan, walang reservoir, walang storage. And yung tubig, binabalik kaagad sa ilog pagkadaan sa powerhouse. And non-gated yung walang gates na pinag-uusapan sa pag-run of river type. And ang usual, ang typical scheme ng uh, run of river type na hydropower project. So meron tayong weir sa upstream, may intake sa desilting basin. So pag sinabing weir, hindi dam yun. Parang malaking mataas na pilapil lang yan. And ang purpose ng weir is pinatataas lang natin yung elevation ng tubig para pumasok sa intake. So yun lang ang purpose ng weir. Hindi tayo nag-i-store, walang storage, walang malaking impoundment, walang malaking reservoir. So may intake and then may settling basin o desander. So ang purpose ng settling basin para walang silt o sand na papasok sa conveyance line natin or pipeline. Tubig lang. So ito yung conveyance line natin or head race, pwedeng open channel, pero bihira yung open channel kasi pag open channel, vulnerable siya sa landslide, sa slumping, papasok na naman yung debris at tubig. So usually, pipeline yan, surface pipeline or tunnel. Tapos meron tayong structure dito, hydraulic structure, either forebay, parang tank, or surge shaft, or parang vertical tank na head race ang tawag sa kanya. And then may penstock tayo, pipe siya, yung biglang bagsak ng tubig dyan, yun ang, yun ang mag-generate, magpapaikot ng turbines natin sa powerhouse. Yung turbines paikutin yung generator. So yun ang mag-generate ng electricity. Now, meron instances na hindi surface pipeline ang ginagamit natin kung hindi tunnel. Tunnel, tapos surge shaft sa halip na surface tank. Tapos either magde-daylight yung tunnel, tapos maaring may surface penstock, tapos powerhouse. Or meron instances na subsurface din yung penstock natin. So parang yan, parang tunnel din siya. Tapos underground yung powerhouse. So bukas magbibigay ako ng example kung kailan ginagamit yung scheme na yan. Dalawang example siguro. O sige, yung dalawang example na yun, sige, explain ko na rin ngayon. No? For example, sa case ng Daguma Range,
For example, kunyari ito, Daguma Range, tapos ito Cotabato Basin. May lalabas na penstock doon, tapos powerhouse. Yung Daguma Range, yung base ng Daguma Range, yun ang Daguma Fault. So, pagka ganitong scheme, yung penstock natin, papatong dun sa Daguma Fault. So, para maiwasan yun, itong scheme ang ina-adapt natin. So, yung sa halip na surface powerhouse, tinutulak natin siya underground. So, yung penstock sa powerhouse, wala na dun sa Daguma Fault. So, nandito na yung Daguma Fault. So, examples, so ito ang weir natin. Usually, concrete yan. Concrete, kaya kahit umapaw yung tubig sa ibabaw nung weir, okay lang. Concrete naman siya, hindi siya mawawash out. So, weir, ito yung weir, ito yung weir. Yan. Ito, weir under construction. Tapos yung intake, simple lang ang intake. So parang ganito lang yan. Intake, ayan. Tapos may intake tayo, no? Usually yung intake natin may trash rack, may metal grills para yung debris, yung mga branches, mga kung ano nung lumulutang mga basura, itatrap nung grill. Tapos after na dumaan yung tubig sa grill, meron tayong desander or desilting basin. So ito, example sa loob ng view sa loob ng desilting basin. Ito, concrete tank, desilting basin. Ito din yan. Yan. So, dun sa end ng desilting basin, dito yung start ng pipeline. Mas mataas yung elevation ng pipeline dun sa bottom ng desilting basin. Kaya yung silt natin, magsasettle dun sa basin, tubig lang yung papasok sa pipeline. Ito, since massive concrete structure yung desander or desilting basin, kailangan sa bedrock sana yan. Ito sa Agusan River, ito yung desilting basin, massive na concrete structure. Kaya lang pinatong nila sa backfill. And during construction, hindi pa tapos yung weir. So napaka-vulnerable ng project during construction kasi wala pa yung mga concrete facing natin, wala pa yung boulder, yung riprap natin. So napaka-vulnerable pa during construction. So dumating yung flash flood, and since backfill siya, gumalaw siya. And makikita nyo dito na yung columns natin, concrete columns, basag-basag na yung mga concrete columns natin. Kasi nag-shift yung backfill, gumalaw yung desander. And yung conveyance line natin, pwedeng tunnel, pwedeng surface pipeline. Ayan. Ang disadvantage ng surface pipeline, prone siya to slope failure. Kunyari ito, pipeline, madalas tamaan ng rockfall, madalas bagsakan ng boulder. So itong foreground, may stone masonry, may pipe protection kasi binagsakan ng boulder yan, nilagyan ng pipe protection. Ito, binagsakan ng boulder, nilagyan ng pipe protection. Pero nagtipid, yung segment sa gitna, hindi nilagyan ng pipe protection. Siyempre, yung sumunod na boulder, doon bumagsak. Ayun. Tapos surface pipeline, kuminsan na yung surface pipeline sumusunod sa topography, no? Halos parallel sa contour. Pero meron instances na
ayaw natin pumasok sa gali para makatipid tayo, mas maigsi yung pipeline natin. So, meron tayong pipe bridge. So, pipe bridge dito, ito pipe bridge. And pag nag inspect kayo ng pipeline, dito lang kayo pwede maglakad. Diyan lang tapos malumot pa yan na madulas. Yan. So, from pipeline, meron tayo, ito yung hydraulic structure natin, either vertical surge tank, yan, surge, ito yung surge tank, or may surge shaft, or four-bay. Yan. Hydraulic yung function yan eh. Pero hydrology siguro makakapag-explain sa inyo na mas mabuti yan. So, kung ito yung ah tawag dito. Kung ito yung surge tank, ito na yung penstock natin. So penstock, penstock, ito penstock. Yan. Penstock, penstock. Ito penstock. Yan. So, dun sa penstock, meron tayong mga truss block. Ito, truss block. Usually, makikita natin yung truss block kung saan tayo may change in slope. Ito, truss block yan, truss block. And para ma-adjust yung sa momentum. Samantalang ito, for example, dito may anchor blocks tayo, support lang yan para sa pipe. Tapos usually yung penstock natin, may bifurcation. Ito yung, for example, kunyari may penstock tayo, may bifurcation na nagiging dalawa o tatlong pipes. And bawat pipe may nakakabit siya sa kanya-kanyang turbine. So bakit ganun? No? So para in case down yung isang turbine, masiraan siya o kailangan ng maintenance, tuloy pa din yung production natin. Tuloy pa rin yung generation ng electricity. Whereas kung isang penstock, isang tubo lang yan, isang turbine, pag nasira yan, wala ka ng production. Ayan. Tapos sa powerhouse, ito, powerhouse, nandyan yung turbines sa generators. Yan, powerhouse. Ito yung sa loob ng powerhouse. Tapos, tail race. Ito yung tail race. Ito yung tail race. Ito, yan, ito. Ito, tail race. So, sa tail race, binabalik natin yung tubig. Mula pagkalabas ng turbines, binabalik natin yung tubig sa ilog. Now, although tail race lang yan, very critical pa rin yan at napaka-vulnerable niya sa siltation. Kasi imagine lang, for example, may debris flow tayo or malakas yung siltation, matabunan yung outlet ng tail race. So paano ngayon lalabas yung tubig mula sa powerhouse? So tigil operations din. Kailangan lumabas yung tubig sa powerhouse. And then kung ito yung powerhouse, meron tayong switchyard and then transmission line. Now, critical sa transmission line, yung length ng transmission line. Kasi gusto natin mag-connect sa pinakamalapit na substation. And usually, pag mahaba masyado yung transmission line natin, pwedeng yan ang pumatay sa project natin. Ito yung third type na sinasabi ko, pump storage. Pump storage, meron tayong upper reservoir, may lower reservoir. So, powerhouse. Pagka malakas yung demand sa energy, nagre-release tayo ng tubig, nagge-generate tayo ng electricity,
Tapos yung tubig natin sa lower reservoir. Ngayon, kunyari, gabi naman na mahina yung demand sa energy, pump natin pabalik yung tubig sa upper reservoir. So, sustainable yung mas sustainable yung project. Walang natatapon na tubig except for evaporation, pero very minimal naman yun. Now, usually, meron tayong tinatawag na base load sa peaking load, ano? So, pag sinabing base load, ito yung energy demand na more or less uniform throughout the day. Pag sinabing peaking load, yun yung mga times na mataas yung demand sa energy. So, yung mga renewables natin, for example, yung sa pump storage, wind energy, solar energy, since hindi sila reliable masyado, ginagamit lang natin sila as peak load. So sa peak, yung peaking hours, kung malaking demand, doon lang natin, doon lang sila nakapag-operate, nakapag-contribute. Kasi for example, yung turbine, wind turbines natin, wala yung hangin, wala na. Yung yung solar farm natin, pag dinaanan ng ulap, pwedeng 30% ng generation mawala. So hindi reliable yung renewables for base load. Ngayon na lang na siguro na de-develop yung technology sa batteries. So bukod sa hydropower projects, meron tayong iba-iba type ng power plants, yung coal-fired. Usually yung coal-fired power plants natin nasa coastal area. Bakit nasa coastal area? Kasi kailangan natin ng port facilities para sa imported coal natin. Imported either galing Australia, Indonesia, maring semirara lang. So kailangan ng port facilities, kailangan din ng seawater for cooling. So may inlet tayo, tapos may outlet. And usually, sa isang coal-fired power plant, may mga components na, mga critical components, no? Of course, yung power plant mismo, yung foundation conditions niya, yung seismic design, yung, syempre, yung foundation conditions, yung bearing capacity, yung settlement, liquefaction potential ng power plant, may dynamic load pa yan. Tapos yung smokestack, ayaw natin na mag-tilt yung smokestack, yung seismic design din ng smokestack. Yung ash pond, ayaw natin ipatong sa sinkholes, sa limestone kasi baka matalas yung limestone. Kahit nalagyan natin ng clay liner, baka yung clay dahil sa subsurface erosion, yung clay pumunta lang sa, ma-wash out lang sa mga cavities. And since matalas yung limestone, maaaring ma-puncture yung geomembrane natin. So, yung design din ng port facilities, yung bearing capacity, settlement, liquefaction potential na foundation ng pier facilities, yung coastal hazards niya, tsunami, storm surge, tapos pati yung conveyor belt natin. Yung conveyor belt natin, hanggat pwede, ayaw natin mag-tilt yung conveyor. Pag nag-tilt kasi yung conveyor belt natin, maring tapon lahat ng load niya. Ayun. Then yung intake ng powerhouse, yung intake niya para sa cooling water, ayaw natin na may adjacent na ilog na malaki na nagdi-deliver ng madaming silt. Yung silt pwedeng pumasok sa intake, pwedeng dahil sa siltation, bumabaw din port, yung port area natin. Tapos yung outlet,
outlet, critical din yan. Pero for environmental reasons na. Kasi may thermal plume, relatively mas mataas yung temperature ng tubig na lumalabas. And then may chlorine yan. Kasi pagpasok ng tubig sa intake, ilalagyan siya ng chlorine para yung pipe na dadaanan ng tubig hindi magkalumot. Ayun, so may environmental concerns sa coal-fired power plant. So of course, bukod dun sa ash, saka yung gases niya, so yung integrity ng ash pond liner, yung thermal plume ng outlet. Then yung geotechnical concerns, yung bearing capacity, differential settlement, or liquefaction. Seismic design, yung smokestack, yung conveyor belts, coastal hazard, yung ports, inlets, outlets, yun. Geothermal energy. So, kung titignan natin, simple lang yung actual process sa geothermal, ano? Nag-extract, meron tayong production well, nag-extract tayo ng hot water, and then yung hot water, sineseparate natin yung steam saka yung tubig. Yung steam pupunta sa power plant, yung brine o yung water, i-inject natin, binabalik natin sa lupa. So bakit tayo nagre-reinject? Kaya tayo nagre-reinject para mas sustainable yung reservoir natin. Hindi matuyuan yung reservoir natin. Kasi yun ang bumubuhay sa planta, yung steam na nag-generate ng reservoir. So ayaw natin matuyo. No, meron isang project dyan, for example sa Tiwi, na ito yung unang-unang geothermal project sa Pilipinas. So since siya yung pinakauna, pinagpraktisan lang siya. Nag-experimento pa tayo noon. So may learning curve pa. Nung early years ng Tiwi, wala silang re-injection. So natutuyo yung reservoir nila. So meron silang ilan planta, several plants. And then after ilan years lang, yung ilan planta nila nag-shutdown na din. Ayun, tapos since nasa coastal area yung Tiwi, nagkaroon ng coastal subsidence, umabot ng 1 meter yung subsidence, yung mga hot springs na dinadayo ng mga tourists, nawala, namatay. And then worse, sin coastal area yan, nagkaroon ng saltwater intrusion. And yung saltwater, malamig yung saltwater. So, lal- lalong namatay yung resource natin. Ayun. Pero karamihan ng geothermal reservations natin, usually nasa mountainous area. Kasi nasa mga volcanic area. Iba yung setting ng Tiwi kasi nasa coastal area sila. So since nasa mountainous area tayo, problema yung mga usually source ng concern yung mga slopes, yung mga pwede magkaroon landslides, rockfalls, or gully erosion. Tapos since geothermal area yan, meron tayong mga outcrops na hydrothermally altered. And yung argillic alteration na yan, most likely mag-fail yung mga outcrops na yan. Yan yung madalas magka-landslide, yung madalas magkaroon ng gully erosion. So very specific yung problem sa hydrothermal alteration. Tapos since uh, may, ge- may and as geologists, trained tayo na ma-recognize yung argillic alteration on-site, ano. So hindi na natin kailangan mag-drill, hindi natin kailangan lab analysis. Makita lang natin, alam natin na hydrothermal alteration yun. So
bukod dun sa problema sa landslide sa erosion, meron special concern sa hydrothermal alteration. Usually deep-seated sila. So maaring wala kang ma-encounter na bedrock. And then since maaring acidic waters yung lumalabas sa outcrop, hindi tayo basta-basta pwede mag-recommend ng soil nails, rock bolts, wire mesh, gabions. Kasi baka after ilan months, kalawangin na yung mga yon, malusaw na sila. So usually yung nilalagay natin, zinc-coated na gabions, zinc-coated na soil nails. Ayan. Ayan. Tapos since mountainous area yan, hindi lang slopes ang meron. Meron din mga rivers saka tributaries na yung pwedeng conduits ng debris flows. Kung may landslide tayo, pag dumating yung typhoon, yung landslide debris na re-remobilize as debris flows. Ayun. Tapos sa case ng Pangonan sa Leyte, yung seismic hazards. Yung and indirectly yung geothermal uh, resource natin kaya nasa Leyte partly dahil sa Philippine fault. Yung Philippine fault nag-cut sa Leyte, yung Philippine fault naging conduit ng Bangba kaya nagkaroon ng quaternary like quaternary volcanoes doon and yung geothermal energy related doon sa volcanoes na yun. So indirectly related sa Philippine fault yung resource natin. Now, although sabi ko kanina, relatively madali, simple lang yung process ng geothermal energy. Madaming components ang isang project. So may power plants, may cooling towers, may steam separators, kung saan sineseparate natin yung steam sa water, may rock mufflers, may production pipelines, may reinjection pipelines, may production wells, reinjection wells, may sumps para sa drilling, thermal ponds. Yung thermal ponds, dyan tayo nag-discharge ng waters natin. Kasi since natin yung geothermal waters natin associated sa mga heavy metals, lalo na yung arsenic, hindi tayo pwede mag-discharge ng water sa environment sa mga ilog. Kailangan zero discharge. So yung in case may maintenance, yung mga waters, doon natin dinidischarge sa thermal ponds. Ayan. So, mga drilling rigs, ito, kita natin sa picture. Now, yung drilling rigs din na ginagamit natin, yun din yung ginagamit sa oil exploration. Hindi ito yung mga drilling rigs ng geotechnical na parang tripod lang or yung ginagamit sa mineral exploration na maliliit na rig. So, malalaking rigs ito. Kaya prior sa mobilization ng rig, saka prior to demobilization, usually pinag-aaralan yung ina-assess yung stability ng mga roads. Siyempre ayaw natin na bumagsak yung rig natin sa bangin. Ano? So prior to demobilization, may slope stability analysis na ginagawa sa roads. Prior to demobilization, ganun din. Assess na naman yung mga roads. So madaming trabaho sa geologists. Yung mga solar and wind projects natin, usually yung solar either nasa coastal area or nasa tuktok ng mga ridges natin. And then siguro after malabas yung mga tamang legislation, magkakaroon tayo, open na yung mga offshore areas natin to wind farms. Yun, may mga solar farms tayo. And usually yung solar farms nasa patag yan. So since
Mas patag kasi kailangan, pag nasa bundok kasi yan, baka maaga yung sunset or late yung sunrise. Kaya usually nas patag yan. And since patag, baka mamaya agricultural lang yan. So may environmental impact pa rin. Ports, either airports and seaports, mga important components yung piers mismo. So ayaw natin na masira yung piers natin sa liquefaction or lateral spreading. So yung cranes natin, ayaw natin mag-tilt, ayaw natin magtapol, pati conveyor belts. So yan, so yung usually concerns natin, coastal hazards, geotechnical hazards. So ito, kasama dito yung tsunamis, storm surge, yan din. Then very capacity settlement liquefaction. Tapos sa pipeline projects, ayan. So yung pipelines natin, either multifunctional din, either for oil and gas, water, or tailings. So ito, Malampaya Pipeline from offshore Palawan hanggang Batangas, ikot sa Mindoro. So tinawid natin ito first project ko ever. So tinawid natin yung pipeline sa southern equivalent ng active Manila Trench. Tinawid natin sa offshore extension ng active Mindoro Fault. Tinawid natin sa active Lubang Fault. So to date, yung Malampaya, yan yung single largest foreign investment sa Pilipinas. Nag-uusapan na yung decommissioning niya, wala pa rin incident nangyayari. And kita natin na just because may active structures tayo, faults or trenches, hindi ibig sabihin na hindi na pwede mag-construct. Tapos ito, DTM ng Metro Manila area, no? So ito yung coastal Metro Manila, Manila Bay, Laguna Lake, Diliman Plateau, Marikina Basin, Marikina Valley, Antipolo Plateau, Tagaytay Ridge. Makikita natin na may escarpment tayo dito. Mula Sierra Madre hanggang Tagaytay. Yan ang West Valley Fault. Ito, may escarpment din tayo dito. Yan ang East Valley Fault. So, morphologically, grabe yung Marikina Basin. And kita natin na yung Marikina River, hinahag niya yung mas malapit siya dun sa side ng Diliman Plateau. So, indication nito na maaring tilted yung basin natin sa ilalim. Yun. Mm. So, yung Pasig River, in, so quaternary Diliman Tuff to, no? Guadalupe Tuff. So, umatong na superpose yung Pasig River. And since batang-bata yung superposition ng Pasig River, tapos ang laki ng catchment ng Marikina River sa catchment ng Laguna Lake, hindi ma-accommodate ng Pasig River yung floodwaters. So, hindi pa nag-meander yung Pasig River dito para mag-form ng floodplain. So, makitid pa yung gorge ng Pasig River. Ayun. So, ayun. Okay. So, ito, kunyari, ito ang Lamesa Dam, ano? So, from Angat Dam, yung tubig, dinadala sa Lamesa Dam. Now, ang MWSS may project, so deliver ng drinking water from Lamesa Dam to Eastern Metro Manila. So, no choice kung hindi tawirin ng pipeline, yung West Valley Fault. Ayun. So, kunyari ito, may isang pipeline, ito yung pipeline. Itong mapping ng FIVOLCS ng West Valley Fault. Ito may isang
sa pang-alignment dito, pipeline, ito yung West Valley Fault. Kaya yung intersection nila, isang point lang sana, tapos perpendicular pa. Ito yung the best option sana, pinakamagandang alignment. Pero since hindi mabili yung right of way, uh, hindi na-construct yung alignment na yun. So instead dito dinaan yung alignment na may several fault intersections. Isa, dalawa, tatlong fault intersections yan. So ito, so yung Malampaya pipeline nag-terminate sa Batangas, ano? Meron sanang proposal din from Batangas dalhin sa Sukat, yung may old power plant sa Sukat. So, i-convert na sa gas-fired power plant yung Sukat, may pipeline. Pero since dyan dumaan yung West Valley Fault, ito yung Laguna Lake, nandito yung West Valley Fault. So, ilang beses tatawid ng West Valley Fault yung pipeline. So, masyadong risky. So, nirelocate na lang yung proposed power plant dito na hindi natatawid ng West Valley Fault. Kasi nag-terminate na yung West Valley Fault dito eh. Okay, tunnels. So pag sinabing tunnel, uh, linear linear underground opening yan, mahaba sa horizontal dimensions. And again, multi-purpose yung function niya, pwedeng highway, railway, water, pwedeng mining, pwedeng pedestrian, pwedeng urban use. So examples ng pipeline projects. So ito sa Corregidor, sa Subic, Manila Subway, Makati Subway, ito sa hydro power plants, ito sa water Angat to Metro Manila. And construction methodology, either drill and blast ito. So drill, tapos blast map, and drill and blast, or road header. Ito, road header, or PBM. Itong tatlo usually ginagamit yung pag rock material. Pag soil material, cut and fill. So mag-cut ng trench, construct yung tunnel, tapos backfill. Kung offshore naman, tapos soft sediments, hukay ng trench, tapos meron prefab na concrete tunnel segments, tapos palulubugin na lang. Ayan. Tapos meron tayong sinitawag na stand-up time sa tunneling. Pag sinabing stand-up time, ito yung duration na tatayo yung walls natin, yung tunnel natin, habang wala pang support, wala pang reinforcement. So pag sinabi natin na 24 hours na stand-up time, ibig sabihin nun, within 24 hours, pwede mag-fail yung tunnel natin. Magko-collapse na yan. Pag matagal yung stand-up time, kunyari sa Metro Manila or pati Davao yata, mayroong mga Japanese war tunnels na unreinforced, walang support, pero bukas pa hanggang ngayon. Yun, matatagal ang stand-up time nila. Ayun, tapos ng, madaming possible support systems, no? So rock bolts, rock anchor, shotcrete na may rock bolts saka wire mesh, fiber reinforced shotcrete timber, mga steel sets, concrete lining na may formworks or concrete lining na ni-install ng TBM. Ngayon, shaft. Pag sinabing shaft naman, linear underground opening, pero vertical siya. Di kagaya ng tunnel na horizontal. So,
Construction methodology, ito. So may excavator tayo sa bottom ng excavation, pwedeng drill and blast, pwedeng rotary header. Ngayon, ang disadvantage, nito, yung map, kailangan iangat natin sa surface. Tapos sa case ng drill and blast, bago tayo mag-blast, kailangan iangat yung mga equipment sa katao. Tapos ngayon, meron fourth methodology, yung raise boring. Pero dito, na-assume natin na may tunnel na tayo sa ilalim. So may tunnel, may pilot drill hole, tapos sa raise borer. So nahuhulog yung map, hindi na kailangan i-lift hanggang sa surface yung map. Underground space, so hindi linear yung dimensions ng underground space. Pwede siya parang kahon na, no? So yung uses niya, pwedeng power plant, pwedeng control room, sa Middle East, oil storage, pwedeng military use, pwedeng vault, pwedeng sewage, pwedeng flood control, pwedeng urban use. May railway projects tayo, kasama dito yung madaming klase, yung commuter rail na tumitigil bawat istasyon, pwedeng fast railway na since fast siya, kailangan yung smooth yung radius of curvature. So, malaki yung radius of a curvature natin. Yeah. Tapos may subways tayo, may LRT, may MRT. Although hindi ko alam kung anong difference ng LRT sa MRT. Roads and bridges. So pag sinabing, ito, example yung San Juanico Ridge, Davao Samal Island, Mactan, tapos yung proposed Iloilo, yung Panay, Guimaras, Negros Road, Bridge. Tapos meron din tayong viaducts. Pag sinabing viaduct, tulay siya, pero hindi ilog o dagat yung nasa ilalim niya, kundi lupa din. So for example, to Agas-Agas Viaduct sa Southern Leyte, lupa na sa ilalim niya. Ito, Candaba Viaduct, lupa din sa ilalim. Patapat Viaduct, lupa na sa ilalim niya. Ito yung original alignment ng highway. Pero madalas sa tamaan ng rockfall. So para ma-address yun, kinonstruct yung patapat viaduct para mas malayo siya sa slope. Pero inaabutan pa rin paminsan-minsan. Ito yung agas-agas, kaya kinonstruct yan. Kasi dito may malaking landslide na tuwing umuulan, eh, nasasara yung road. So para ma-bypass yung landslide, tinawid na lang ng viaduct yung gali. Yan. Canlaba Viaduct, kaya kinonstruct yan kasi soft soil yung tinatawid niya. So meron tayong expressways, yan, landfills. So pag landfill, ito nilamp ko na dito yung municipal landfill, uh, pond, tailings pond, yung disposal site para hazardous waste sa process water, yung parang thermal pond na sinasabi ko kanina. So pag ang critical sa landfill, of course, ayaw natin na may limestone sa ilalim. Bukod dun sa usual hazards, ayaw natin na may limestone sa ilalim na pwede mag-puncture sa liner natin. So critical din yung permeability nung foundation niya, ng basement. And then, yung sourcing ng clay para
pang-intum ng waste natin. Yun. So kung yun ang mga madaming tayong so yun pinakita ko na madami tayong types ng projects ano na madami din sectors na pwedeng pag-applyan. For example, yung energy sector, nandiyan yung large dams, run-on-river type, na HEPP, geothermal plants, wind, solar, nuclear. Meron din transmission lines, yung sa NGCP missions, yan NGCP din. Water resources, mga large dams, reservoir aqueducts, pipelines, treatment plants. So ito yung NIA, for example, MWSS, Prime Water, MWS, Maynila, sa Manila Water. Infrastructure, mga roads and bridges, flood control projects, ports. So lately, pati private sector, nandito na rin yung San Miguel, yan. Mining, so yung tunnels, yung open pits, tailings dams, roads, mga port facilities. Yan, sa manufacturing, yung siting ng industrial parks, agriculture, yung mga irrigation dams, small water impoundments. Tapos pati land development, ano, yung mga high-rise buildings natin, mga subdivision, resorts, pati nga education, yung siting ng mga school buildings. Ito, planning sa business dev, ito yung NEDA sa PPP Center. Kasi pagka nagpa-package ng isang project, kailangan multidisciplinary yung approach. Kumukuha din sila ng geologist. Tapos sa pati finance sa lending institution, yung mga bangko. Kasi kung minsan meron isang investor o isang proponent owner lalapit sa bangko para mangutang, magbibigay ng feasibility study. Hindi basta-basta maglalabas ng pera yung bangko. Usually kumukuha silang consulting geologist para i-review yung feasibility study ng project. Kung technically feasible ba siya o magfe-fail lang yung project. So, yung mga lending institutions, kumukuha din sila. Kailangan din nila yung services ng uh, geologist. Tapos ngayon, pati insurance companies, so geologists, kasi usually nagre-rely sila sa geohazard maps para sa determination ng premiums, magkano dapat premium dapat bayaran, or para sa claims. Kunyari may isang landslide, natabunan yung powerhouse, naputol yung pipeline, hindi automatic na nagre-release ng pera yung insurer. Usually, nag-due diligence din sila na ni-review din nila. Hindi ba? So, baka mamaya kasalanan naman pala ng proponent kung bakit natabunan yung power plant. Baka kulang yung due diligence, kulang yung walang geohazard assessment, kulang yung mitigating measures na nilagay. So pag makita nila na diligent naman, doon lang sila mag-release ng pera para sa damage. Ayun. Tapos of course, nandyan yung public service, nandyan yung yung FIVOLCS, yung MGB, yung NAMRIA. Yan. Pero tapos kung sa engineering geology, maganda sana kung meron working knowledge ng ibang fields ng expertise. So engineering fields o ibang branches ng geology. Then, so sa engineering, nandiyan yung geotech, soil mech, rock mech, foundation, construction, hydrogeology. Tapos ibang fields ng geo, structural, geophysics, geomorph. Actually, pati procurement sana eh. Pero take note, working knowledge lang na sufficient knowledge na pwede kayong mag-interact sa ibang experts. Hindi nyo kailangan maging experts sa mga fields na to. Working knowledge lang. Kaya nga may ibang experts para sila mag-a-address ng mga fields na yon. So, working knowledge lang,
para may communication, lines of communication. Nagkakaintindihan kayo. Tapos sa isang project, may iba-ibang stakeholders. Nandiyan yung proponent, yung owner's rep, yung consultant, yung designer, contractor, supplier, yung financial institution, yung government o yung regulator, o pati yung community, yung public. And bawat stakeholder may kanya-kanyang role. Yung proponent, siya yung owner ng project, siya yung decision maker, siya yung masusunod. Yung owner's rep, tiga-advise, tiga-recommend, tiga-review, ni-represent niya protektahan niya yung interest ng owner. So yung consultant, tiga-design, ang consultant, tiga-advise, tiga-recommend. Eventually, ang decision maker yung proponent. Contractor, sila yung nag-implement ng design. Supplier, nag-provide sila ng supplies, material, services. Ngayon, meron mga specialty providers na sila na rin nagde-design nung kunyari shotcrete or pipelines or mga slope stabilization. Bakit sila din nagde-design? Kasi since produkto nila yon, pag pinakialaman ng consultant o ng proponent yung design nila, mawawala yung warranty dun sa mga produkto nila. Ayun. Tapos sa financial institution, yun, sabi ko nga kanina, tiga-review ng fees ng mga FS, nagpo-provide sila ng financing para sa project. Yung government regulators, sila nag-i-issue ng permits, sila nag-set ng policy. Yung host community, usually silang impacted. Either impacted sila or silang beneficiary. So may kanya-kanyang roles yung iba-iba ng stakeholders. Tapos ito, kaya ko binabanggit yung project development cycle. So may pre-feasibility, may FS, detail engineering, construction, operation maintenance, decommissioning. So kaya ko binabanggit ito kasi meron mga geologists na pumapasok sa government, for example, nagiging regulators na wala naman silang experience sa actual projects tapos i-regulate nila. So, usually, ito mga iba-ibang stages, may kanya-kanyang budget. Parang sa mineral exploration, maaring prospecting stage ka lang, hanggang ilan samples ka lang. Or pag medyo advanced na, may budget na para sa drilling. Pag development stage na, meron ng budget para sa infill drilling. So bawat stage may kanya-kanyang budget at may usually sa end ng bawat stage may decision making process. So tutuloy pa ba natin yung exploration o abandon na natin yung property? Ayun. So kunyari, madalas mangyari dun sa mga regulators natin na walang actual experience sa mga projects na nagre-review ng EGAR, ang EGAR, kinonceptualize ang EGAR na additional EIA requirement. Pag tinignan natin ang EIA guidelines, ang EIA usually ginagawa sa feasibility study level. Pero yung reviewer naghahanap ng output ng detailed engineering. So parang hindi naman tama na ito lang yung binigay na budget sa SS level tapos maghahanap ka ng output ng detailed engineering. So, ayun, kaya ko binabanggit yan. Tapos, so habang nagpro-progress yung project, so lumalaki yung expenses, yung budget na binibigay, yung dating ilan samples lang, may drilling na. Pero yung risk ng failure ng project lumiliit.
Kasi mas may mga drill holes na tayo, tapos may infill drilling na tayo. It's more or less, kung mineral exploration yan, nakakapag-block na tayo ng reserve. So ganun din yun. Lumalaki yung investment natin, lumiliit yung risk. Yun. Tapos pag pre-FS, pag sinabi natin pre-FS, ang pinag-uusapan dito, options, alternatives. So option 1, option 2, option 3. Tinitignan natin advantages, disadvantage ng bawat option. Pipili tayo ng isang option. Yun ang ginagawa natin ng feasibility study. Hindi yung, kasi meron instances na at medyo napapadalas din. Yung owner, pinapagawa ng feasibility study ang tatlong options. Mali yun. Dapat pumili ka ng isang option, yun ang subject mo sa FS. Kasi ang mangyayari nun, kunyari may consultant, paggagawa ng tatlong FS, yung paggagawa ng FS yung tatlong options, ang mangyayari nun, yung with the same budget, kung ano yung kontrata ng consultant, times 3 yung effort niya, times 3 yung duration niya, and yet yung cost ng contract niya, pareho pa din. Ayun. Tapos sa FS level, indicative cost lang ang pinag-uusapan natin. Kunyari kung linear, uh, kunyari kung ang highway yan o kaya bridge, yung cost per kilometer ng two-lane concrete highway, ganun lang. Pero pagka detailed engineering na, uh, yung quantities na pinag-usapan na, ganong kadaming semento, ganong kadaming bakal, ganong kadaming aggregates, ngayon. So yun ang difference. Ayun. So, yun pa lang yung introduction ng engineering geology. Now, pag sinabing engineering geology, may part 1, part 2 yan eh. Pag sinabing part 1, geologic material ang pinag-uusapan. So, ano yun? So, yun yung rock material, soil material, surface water, subsurface water, o groundwater. Ang second part niyan is yung processes, geologic processes. Basically, yung geologic process na yun, yun yung geohazards natin. So, earthquakes, landslides, volcanic eruptions, debris flows. So, basically, geohazards yung part 2. So, geologic material, So, ah, kunyari, kung nagmamapping tayo or may isang outcrop tayo, kailangan i-differentiate natin kung yung material natin ay rock material or soil material. Kasi may kanya-kanyang properties sila. Rocks, ibang properties ng rocks sa soil material. So yung mode of failure nila, yung method of investigation, yung mitigating measures, depende kung rock or soil. Ayun, kunyari kung soil, ang approach natin is soil mechanics. Na-apply natin yung principles ng soil mechanics. Kung rocks, rock mechanics ang approach natin. Although tandaan natin may complete gradation yung rock sa soil due to weathering or compaction. Yun. So kung rock material, basically ang cost ng yung mode, ang cost ng failure natin ay yung geometry ng mga fractures natin o discontinuities. So in common modes of failure, wedge failure, toppling failure, or planar failure. Yan, example. Tapos ito, may overhang tayo, no? No, dun sa makikita natin na yung landslide assessment na ginagawa ng MGB ay based sa slope. Morphological ang approach nila based sa slope. Yung
yung slope gradient natin o yung steepness ng slope natin. Morphological, wala pang input ang geology, wala pang input ang rock mechanics. So dito sa case na to, may half tunnel sa tabuk ito, Kalinga, may half tunnel. Kung susundan natin yung logic ng MGB, very, very high yan. May overhang pa eh. When actually, kaya steep yung slopes natin na may overhang pa kasi competent yung bato natin. Ayun. So, na-apply natin yung principles ng rock mechanics and yung usually approach natin is rock mass plus characterization and classification. So, i-differentiate natin yung intact rock sa rock mass. Ano? Pag sinabing intact rock, ito yung rock material na walang discontinuity, na walang fracture. Kunyari, itong block na ito, intact rock yan. Itong block na to, intact rock yan. Itong block na to, intact rock yan. Itong block na to, intact rock. Ito, intact rock. Itong sa gitna, intact rock yan. Pero yung buong outcrop, yan yung rock mass. So yung rock material, kasama yung mga continuities. And pag sinabing continuities, not necessarily fracture yan. Ano? Ang by definition ng continuity, any break. So pwedeng fracture, joint, fault, pwedeng bedding plane, pwedeng contact, pwedeng schistosity. Yan, pwedeng cleavage. So, yung mga parameters natin sa rock mass characterization, so yung rock strength, ng intact rock, yung strength ng intact rock, RQD, yung spacing ng fractures natin, discontinuities, or yung inverse niya, density ng continuities. So, spacing yung distance between continuities. Ang pag-density naman, number of continuities per given length. Siguro 1 meter. Yan. Tapos condition ng discontinuities, kung yung amount ng opening, kung may feeling o wala, anong klaseng feeling, yung roughness ng surface ng discontinuity natin. Tapos yung groundwater conditions, tinitignan natin kung may classification sila, kung damp, dripping, flowing. Tinitignan natin number of seepages, yung volume ng flow, kung turbid yung water so hindi. Pag turbid yung lumalabas sa tubig, ibig sabihin may piping o subsurface erosion na nangyayari. Tapos tinitignan din natin yung orientation ng discontinuities. Orientation. So, in terms of orientation, na-identify natin yung mga fracture sets. For example, itong fracture na ito, dinedefine nila isang set ng fractures. Isang set. Tapos ito, ito. Isa pang set yan. So, dalawa ang sets natin dyan. Pag sinabing RQD, actually binibilang natin yung, kunyari sa isang core, isang core box, binibilang natin yung fragments ng cores greater than 10 cm. So kunyari, itong core na to, ito 38 centimeters, 17 centimeters, 20 centimeters, 35 centimeters. Ito 0. So hindi siya kasama, hindi natin kinoconsider yan. Kaya pag sinabing RQD equals 0, durug-durug masyado yung bato natin. Wala tayong core na 10 centimeters ang length. Basag-basag masyado yung cores natin. Whereas pag sinabi natin RQD equals 100,
ibig sabihin nun, isang solid core yung buong core run na yun. Ayun. So kung may rocks tayo, meron tayong, kung may rock material, may soil material. So na-apply yung concepts ng soil mechanics, ang approach, for example, slope stability, yung slope stability analysis, ang critical parameters, cohesion, friction angle. So may classification yung geotechnical engineer, usually based sa grain size. Pero tayo as geologists, kina-classify, iba yung classification natin, geologic classification natin. So meron tayong residual soils, kasama yung laterite, may transported soils tayo, yung pluvial, riverbed, floodplain deposits, delta deposits, lagunal deposits, swamp beach deposits. Meron tayong soils na hydrothermal ang origin. Ito medyo special ito. In-explain ko nga kanina. Uh, Yan yung mga slopes na bumabagsak o madaling magkaroon ng gully erosion, deep-seated, walang bedrock, acidic yung waters na may impact sa i-recommend natin mitigating measures. So meron organic soils o peat. Special din sila kasi usually deleterious material yan. Ayaw natin yan, tinatanggal natin yan. Tapos meron bentonite. Ito special din kasi nag-slake sila, nag-swell sila. So meron tayong rock material, may soil material, may surface water. So uh, bakit interesado tayo sa surface water? So bukod dun sa associated geohazards, interesado tayo sa surface water kasi source potential source ng ng water either for domestic consumption, processed water, or cooling water. Pag sinabing cooling water, pangpalamig lang yan. Pag sinabing processed water, yung water pumapasok mismo sa process. Okay? Tapos gusto natin, third reason, kung may construction tayo, gusto natin, ito yung construction site natin. Ito, detalye na masyado. Ayun. So kung meron tayong rock material, soil material, surface water, meron tayong subsurface water. Again, bakit tayo interesado? So water source siya, pwedeng source ng domestic water, processed water, cooling water. May impact siya sa slope stability. So sabi ko kanina, kung mataas ang bathymetric levels natin, mas unstable yung slopes natin. So nag-exert din siya sa uplift pressure sa mga structures natin, mga dams, reservoirs, mga concrete slab, mga floors. Nag-exert siya ng lateral pressure sa mga retaining walls, basement walls, mga excavation walls. Kung mag-excavate tayo, gusto natin tuyo yung excavation natin. Pag may groundwater, may potential for piping kaya subsurface erosion. Kung may dams tayo, pwede magkaroon ng water loss sa mga reservoir natin. Ayun, pag excessive yung inflow ng groundwater, kunyari mga tunnel projects, mga underground mines, problema din yun. Ayaw natin na may excessive inflow ng groundwater. And then, for environmental purposes, of course, yung quality ng groundwater. Pwede mag-cause ng corrosion, kung masadong acidic, pwede na mag-cause ng concrete deterioration. Tapos site investigation, meron tayong surface mapping. Pero bago mag-surface mapping, usually number one steps, kahit anong undertaking, laging literature review. So punta tayo sa NAMBRIA, sa MGB, sa PHIVOLCS, lahat ng pwede natin makuhang report sa kamapa, kunin natin.
Tapos remote sensing, no? So yung morphological, morphostructural interpretation ng mga satellite images, mga radar images, aerial photographs, LiDAR, IFSAR. So, so yun. So bakit natin ginagawa yun? So dapat bago pa tayo mag-fieldwork, nakapag-interpret na tayo ng documents natin, remote sensing documents. Bakit natin ginagawa yon? Bago mag-fieldwork para sa habang nasa office or school pa lang tayo, bago tayo mag-field, na-identify na natin kung ano yung mga problema na dapat i-field check, alam natin kung ano yung hahanapin natin sa field, alam natin kung saan pupunta. So hanggat pwede, yung mga traverses natin, may specific objective dapat. So kunyari isang traverse para mag-check ng fault, mag-check ng lithology, mag-check ng contact, hindi yung lakad-lakad na walang direction, lakad lang. Kailangan may hanggat pwede, bawat traverse may objective. Ayun, so pagkatapos ng desktop natin, yung remote sensing, mag-field geology na tayo. So sa field geology, tignan natin yung morphology, tignan natin yung lithology, yung weathering, yung alteration, yung mga structures. Ayun. Tapos kung magge-geohazard assessment naman tayo, kailangan comprehensive, multi-hazard. Ayun. Tapos sa mali pa spelling ng mapping. So kung magma-mapping, magge-geology tayo, lagi tayo nag-uumpisa sa large scale. Kunyari tectonics muna, regional geology, site geology, tapos yung mga drilling, test pitting, trenching. So bakit natin ginagawa yon? So para yung regional na geology natin, nilalagay natin sa tamang tectonic context. And then yung site geology naman, binibigyan natin ng regional context. Ayun. So, mas naiintindihan natin yung site natin. Ito, bigay ko na rin tong case study bukas na to bukas. Sa bakuran nyo to, sa Davao to. And lately, may yung mga bagong technology. For example, yung gamit ng mga drones, IFSAR, LiDAR. And the advantages niyan, mas magandang resolution niya. Tapos sa walang cloud cover, multiple sensors, saka pwede tayong magpalipad kahit anong oras. Pag sinabi kong kahit anong oras, of course, depende sa weather conditions. Ano? Kasi nung time, nung wala pang drones, usually aerial photography yung ginagamit na masyadong masyado kaming, at least yung panahon namin, yung na-hostage kami sa whims ng mga piloto. Pag ayaw lumipad. Kasi may standby time sila eh. So, yung mga masyadong spoiled yung mga piloto. Masyadong na-hostage yung mga users. Ayun, tapos madami din na klaseng output. So, yung detailed topomap, may DTM, may orthophoto, yun. Ito, in terms of resolution, ito magandang example no, sa Bicol. So ito, isang volcanic plug ito na, na nagkaroon ng breach dito sa flank niya. Na-breach yung flank niya. Tapos ito, meron parang plateau-like, parang hill na flat yung surface niya. Ito, LiDAR image. Ito yung image. Ito yung
Ito yung corresponding topo map, detailed topo. So ito nakita nyo may radial drainage. Yan yung itong portion ng plug. Kaya radial ang drainage niya. Yan. Tapos ito yung plateau-like surface. Nakita natin, ito mga faults ito eh. Na-field check ko na yan. May mga fault dito. May fault. Ito may cross fault. Sa topo map, ito, kita siya. Fault ito, ito. Tapos ito, makikita natin, mga faults na yan, kinakat lang niya yung plateau-like surface, pero hindi na yung bulkan. Pumatong na yung bulkan dito. So, ibig sabihin, yung faults natin dito ay post-plateau, pero pre-volcano. So, makikita natin, pwede rin natin, dahil sa cross-cutting relationships, madidate natin yung structures natin. Samantalang dito sa Namria map na 50,000 scale, hindi natin makita yung mga faults na yon. So, pinakamagandang uh, pinakamagandang indicator na lang o ito, itong ito parang escarpment na to, ito yan. So, may kita nyo yung difference, iba yung resolution. Yun. So after mapping, pwede pa tayong ah, bumaba pa sa scale natin, no? So after surface investigation, may subsurface investigation. Pwede tayong mag-test pit, pwede tayong mag-trench, pwede tayong mag-audit. Yung audit, may tunnel lang naman yan. Eh. Pwede tayong mag-geophysics, non-destructive subsurface investigation. And ang gamit methods sa engineering, seismic refraction, resistivity, GPR. Skip ko na yan. Hmm. May auger drilling, may diamond drilling, may mga pumping tests, pwedeng may borehole camera pa, may acoustic logging, may caliper logging, may borehole geophysics. Tapos ito, medyo special yung offshore investigation eh. Yung offshore drilling. Hmm. So, kailangan raft-mounted or barge-mounted. Pwede din piston coring, grab stampling. Pag may ilog, for example, kunyari reclamation project o may coastal project tayo. In case na may ilog, nag-hydrology and hydraulics tayo. Tinitignan natin, for example, kung yung reclamation natin, may impact sa flooding, makakapag-cause ng flooding. Or tinitignan din natin kung yung sedimentation ng ilog ay may impact sa port facilities natin or kunyari yung inlet sa powerhouse yung pwedeng dahil sa siltation bumabaw yung port natin. So pag offshore nagko-coastal engineering din tayo. Pero ito yung sabi ko kanina yung hydrology and hydraulics, coastal engineering, mga ibang fields of expertise ibang fields of expertise yan. Hydrologist ang gumagawa nito, coastal engineer ang gumagawa nito. Hindi geologist ang gumagawa niyan. So sa coastal engineering, nagmo-model for tsunami incursion, storm surge incursion, sediment transport, ayun, design ng marine structures, may offshore geotech
kung may offshore geotechnical investigation, may offshore geophysics, ayun. Ayun, yung geophysical methods offshore and yung differences siguro, advantages, limitations, sourcing ng construction material, using common construction material, gravel, sand, clay, boulders, random fill. Pag sinabing random fill, halo-halo yan. So yung testing natin, gagawin natin, depende, ano bang gagamitin? Ano magiging gamit ng material natin? So kunyari yung testing na gagamitin sa aggregates, kung gagamitin ba siya as construction material or filter material lang. So ibang testing na gagawin natin. So as engineering geologists, determine din yung quality, yung quantity, yung aning, ito usually materials engineer na to. So yung physical sa engineering properties ng material. Pero usually hindi na ko consider yung mineralogy eh. For example, yung silica na in presence ng pyrite, pwedeng mag-cause ng concrete deterioration, puputok yung concrete natin, kakalawangin yung rebars natin. Meron akong naging project, nag-fail yung waste dump, naputol yung pipeline. Pag tinignan ko yung cause ng failure, kasi yung pinapatungan ng waste dump ay metamorphic rocks, mga schists, na yung schist, madaling mag-weather. And pag nag-weather siya, puro flaky material, puro mica. So, madulas siya, lubricant. Ayun, kung yung sourcing natin, pwedeng galing sa quarry, river quarry, pwedeng mountain quarry. Disadvantage ng mountain quarry, kailangan ng blasting, pero maring mas homogeneous yung material natin. Whereas ang river quarry, depende sa kung ano yung bato sa catchment area natin. Kung may lithology na hindi maganda, kunyari yung batang sandstone na malambot, may shale, sandstone, mudstone. So maaring may deleterious materials sa river gravel natin. Halo-halo na sila. Ayun. And then yung sourcing natin, hanggat pwede, within 3 kilometers ng construction site natin. Beyond that, medyo nararamdaman na yung holding cost ng material. And then yung possibility na mag-substitute tayo. For example, yung tailings dam ng Manila Mining, walang available sand para sa sand filter. So, sinubstitute, gumamit sila ng geotextile sa halip na sand. Monitoring, ah, hindi ko nabanggitin to hindi nalalabas sa board exam yan. So itong usual concern sa geotech. Pag sinabing geotech, application naman ng soil mechanics yan eh. So yung determination ng stresses, total stress against effective stress, bearing capacity, mga design, foundations, settlement, consolidation, liquefaction, soil improvement, slope stability, lateral pressure. Yan usually yung concerns sa mga geotechnical engineer. Skip ko na to. Types ng foundation. So meron tayong shallow foundation, either isolated footing, strip footing, mga mat foundation. Pwede rin tayong magkaroon ng deep foundation, either driven piles, driven piles or board piles.
Pag sinabing driven piles, meron na tayong piles tapos pinupukpok na lang natin. Whereas pag board piles, so meron tayong malaking auger, nag-drill ng hole, lagay ng simento, tapos i-pour yung concrete. Tapos pag may piles tayo, meron tayong piles na end bearing, kung may bedrock or basement. Pag walang basement or bedrock, mga friction piles ito. So yung umahawak sa kanya, yung friction between piles sa kayong soil. Ayun, so piles, pile cap, ayun. Sa settlement naman, meron tayong uniform settlement, meron tayong tinatawag na differential settlement. Ayun. Pag uniform settlement, ah usually, ang problema sa uniform settlement, kunyari sa mga buildings, yung connection ng utilities, either water, sewage, o kaya yung mga optic fiber. Pag lumulubog yung building natin, so yung contact nila dun, pwedeng maputol yung utilities natin. Whereas pag differential naman, uh, si- usually nangyayari pagka iba yung material natin, maaring rock, maaring soil, o hard soil, maaring soft soil. So may differential settlement. So usually may tilting tayo. Iba kasi yung rate ng settlement sa isang side ng sa kabilang side. So may tilting and meron mga structures na sensitive sa tilting, For example, mga tanks. Kunyari ito, tangke ng storage tank ng diesel. Pag magko-compute tayo ng volume ng isang tangke, di ba, area times height. So pi r squared times height. Pero kung tilted na nag-tilt yung tangke natin, paano tayo magko-compute ng volumes? So, nagets nyo? So, hindi na tayo medyo complicated na yung pag-compute ng volumes pag nag-tilt. Tapos si reservoir, ito yung mga malalaking concrete structures na yung reservoir ng tubig. Hindi ito yung reservoir ng dams. So, yung mga transformer natin sa mga substation, kasi yung transformer may mga mineral oil sa loob yan na hindi dapat tumapon. Yung mga overhead cranes natin, yung kilns ng mga concrete ng cement plants, yung mga towers, yung mga smokestacks, kasi baka magtapol sila. Ito, example ng differential settlement. Yung buti na lang, yung tangke, nakapatong sa mat. So ito yung edge ng mat foundation. Itong soil sa foreground, nagsettle siya. Ito yung amount ng settlement. Ito, transmission tower, nagkaroon ng earthquake, nagsettle yung soil, pero since yung mga pedestal nakatukod sa bedrock, makalitaw pa rin siya. So nakikita natin itong puti na to, yan yung amount ng settlement. Yan yung amount ng concrete, ng cement na na-expose. Subsidence. Ngayon, iba ang settlement sa subsidence, Usually pinaghahalo-halo yung yung mga nomenclature natin, yung mga terms natin. Pag sinabing settlement, usually ang cost ng settlement ay application ng load. And pag sinabing application ng load, maaaring yung weight mismo ng material yon. Whereas pag sinabing settlement, meron tayong extraction. So, extraction ng liquids dahil sa groundwater extraction, oil and gas extraction, or extraction ng geothermal waters. Pwede magkaroon ng subsidence. Or
Pwede rin extraction ng solids, mining subsidence, yung tunneling natin, yung coal mining. So iba ang settlement sa subsidence. Pag sinabing settlement, application ng load. Pag sinabing subsidence, may extraction. So hindi pareho yung dalawang terms na yun. Eh, madalas pinaghahalo-halo eh. Liquefaction, usually nangyayari sa mga fine sands, mababang SPTN values, less than 15. Saturated yung sand natin, may malakas na earthquake, and usually mga 15 meters or less lang ang liquefaction. Pero ito mga rule of thumb lang yan ha. Kasi maaaring 60 meters, maaaring magkaroon ng liquefaction. Pero ito rule of thumb lang. And so for example, ito sa Dagupan, nagkaroon ng liquefaction kahit na yung epicenter ng digdig earthquake ay 100 kilometers ang layo. Nagkaroon pa rin ng liquefaction. And pag pinat natin yung mga buildings na nag-liquefy, sa aerial photo interpretation natin, may kita natin na doon siya sa mga abandoned meanders. Ayun. Tapos sa liquefaction naman, kung may mga lumubog yung mga mabibigat na structures, may mga subsurface buoyant structures na nag-surface naman. Kunyari ito, yung mga gasoline tanks, underground gasoline tanks, lumutang naman sa surface. Ayan, soil improvement or soil ground improvement. Yun. So, pag sinabing ground or soil improvement or modification, ini-improve natin yung quality or performance ng soil. So, ini-improve natin yung bearing capacity niya, ini-improve natin yung permeability niya, or ini-improve natin para hindi na siya maging liquefiable. And then, madaming techniques para sa improvement, ano. Okay, tingnan nyo na lang. Hindi naman lalabas sa board exam. Slope stub. So, slope stability analysis, pag sinabing, gaya ng in-explain ko kanina, no, pag rock material, ang approach natin, rock mechanics, mass characterization, and classification. Pag soils naman, so slope stability analysis, ang approach natin, soil mechanics naman. So, ang importanteng parameters dyan, cohesion, friction, angle. So, usually, kailangan natin ng detailed topo data, topo map, may geotechnical drilling tayo, may SPT, soil sampling, tapos may laboratory analysis. So, ito nga yung critical parameters. Tapos, nagko-compute tayo ng factor of safety. So usually na-analyze natin for normal conditions o kaya seismic loading sa saturation. Tapos sa soils, meron tayong either parallel failure or circular failure. Pagka circular failure, usually circular yung motion natin, circular yung failure plane. Whereas pag translational, pag parallel failure, for example ito, parallel failure, so translational yung motion natin, hindi circular. Meron tayong manipis na mantle ng residual soil, tapos bedrock na. Tapos nagfe-fail yung residual soil, yung contact ng soil sa bedrock, yun ang nagiging sliding plane. So, bakit importante yan? So, usually kasi yung ibang geologists, after na magkaroon ng landslide, interview kagad sa media, sasabihin nila, kailangan i-saturate yung buong snow bago mag-generate ng landslide. Actually, mali yun. Kasi kunyari, kung titignan nyo to, parallel failure,
Itong soil na ito is only 0.6 meters thick. Manipis lang siya. Yan lang ang kailangan natin i-saturate. Tapos kailangan lang i-lubricate yung sliding plane. Yung bedrock natin, impermeable na yan. So, relatively, konting ulan lang natin, konting ulan lang ang kailangan para mag-generate ng parallel failure as against circular failure. Tapos secondly, since usually impermeable yan, well, usually kung may mga vegetation tayo, yung root system ng mga trees, since hindi niya ma-penetrate yung bedrock, nag-spread out siya sa contact ng rock and soil. Kaya pag dumating yung bagyo, pag mag-earthquake ka nga pala, kunyari, ang major earthquake, mga 1 minute lang yan. Kung magnitude 7.2, 7.8, pwedeng 2 minutes. So, ganun kaiksi, 1 or 2 minutes lang. Pero, pag dinaanan ng bagyo yan, yung mga trees natin, parang inaalog natin for 2, 3 hours. Kaya, yung contact ng soil sa rock, nalulusen sila. So dun sa case na yan, negative yung impact ng tree cover. Ayun. Tapos factor of safety. Pag sinabing factor of safety, actually ratio lang yan ng resisting forces sa driving forces. Ibig sabihin yan, pag greater than, pag gusto natin, greater than 1 ang factor of safety natin. Pag greater than 1, safe yan, stable yan. Pag less than 1, unstable. Pag 1, marginal lang siya. Ayun. So may questions. Itong second part, yung geohazards. Pero geohazards as applied to engineering projects. Hindi yung geohazards na for the sake of geohazards. May engineering applications. So siguro bukas na yung second part nung presentation ko. So may questions kayo? Questions? Hello, nandiyan pa kayo? Hello Yes po, po, Doc. Doc. My question po, good afternoon po. Ano po yung grounds for deciding whether upstream, centerline, or downstream method of tailings dam construction ang gagamitin po? Ah, yung upstream method, siya ang pinaka-unsafe. Yung downstream method, siya ang pinaka-safe. So, since seismically active nga ang Pilipinas, mas gusto natin na mas stable yung dam natin. Kasi yung mga tailings dam na yan, pag sarado na yung minahan, i-abandon natin sila eh. Wala nang maintenance yung mga dam na yan. Kaya hanggat pwede, gusto natin long-term yung stability niya. Tapos yun nga, yung sabi ko na kuminsan may space problem, kunyari downstream method, tapos nagkaroon ng space problem, hindi na makabante yung tone ng dam, nag-shift tayo to upstream method. All right. And second question po, as an expert in geotechnical engineering, sir, what can you say about the design ng condo sa Cebu na project nila Slater Young po? Alin yun? Yung ba yung parang terraces? I think, yes, sir. Actually, tinignan namin yun noon. Actually, ang problema niya, hindi stability eh. Kasi nung earth moving sila, supposedly, yung earth moving nila, dapat pang subdivision. Eh yung benching na ginawa nila parang quarry eh. Ang tataas ng mga benches nila. So paano ngayon yun? Paano mo ipapasok yung kotse mo sa garahe? Paano ka aakyat? Yun yung naging problema doon. Yung gawa ng
earth moving, yung nag-design ng earth moving, eh dating quarry operation yan. Dati yata nagtatrabaho sa quarry. All right, thank you po. Next question po. Good afternoon po, Doc. When it comes to reclamation projects, anong role ng geologist po sa ganun type na projects? Mm, geohazard assessment, kuminsan sourcing ng borrow material. Tapos yun. Pero hand in hand dapat sa geotechnical engineer. Kasi yung geotechnical engineer, papag-aralan niya yung settlement, yung bearing capacity, liquefaction potential. Yung hydrologist, papag-aralan niya kung may impact ba yung reclamation sa flooding kung may ilog. And then yung impact ng siltation ng river. Ayun. Tapos coastal engineer para sa design ng protection, yung coastal protection, yung sizing ng mga armor rock, yun, coastal engineer yun. Yung tsunami incursions, storm surge incursion, yung mga waves, currents, coastal engineer yun. So, may kanya-kanyang fields of expertise. Kuminsan kasi iniisip ng Bureau ng MGB reviewer or EMB reviewer, kuminsan kala nila kaya ng geologist lahat yun eh. Siguro in terms of storm surge or tsunami incursion, ang kaya lang natin is based sa morphology. Tingnan natin yung elevations ng coastal areas natin. Pero pag quantitative na, pag modeling, coastal engineer na yon. So yung mga ganun. So tayo basic geohazard assessment, tapos yung sourcing ng borrow material. Ayun, tapos parang geohazard assessment pero offshore naman. And pagka ganun, may mga special concerns eh. Kung minsan, yung mga unexploded ordnance sinasama sa scope of work. Eh, for Manila Bay, critical yun eh. Kasi nandun yung Spanish-American War, tapos yung Battle of Bataan, Battle of Corregidor. Kaya minsan nga sa kakadiretso doon sa mouth ng river, isang buong tangke yung nakuha nila eh. So yun, ganun yung mga concerns. Yung kung dredging naman, anong impact nito sa coastal area? Baka naman magkaroon ng coastal erosion o kung river dredging yan, baka yung mga river banks natin ma-erode, yung mga ganun. Question Oh, pa. all right, meron po po. Next, good afternoon, Doc. Pag nag-accumulate po yung sediment sa isang dam after years of service po, ano po yung common na ginagawa? Hmm. Sa laki ng volume, wala ka na magagawa eh. Kunyari, nung 1990 earthquake, nung 1990 earthquake, magnitude 7.8 yan, nagkaroon ng massive landslide sa Cordillera. Pag mag-interview ka nga ng mga residents, ang description nila, namuti yung Cordillera sa dami ng landslides. Nung dumating, after nung earthquake, dumating naman yung typhoon. So itong mga landslide debris na-remobilize as massive debris flows, massive siltation. Yung ambuklaw, napuno ng silt yung ambuklaw. So ang ginawa nila, binago na lang yung concept, yung philosophy ng ambuklaw dam. From dating large storage impounding dam, ginawa na lang run of river type yung
ang Buklaw Dam. So may intake, pasok yung tubig sa intake, tapos mag-generate na lang ng kuryente. Hindi na kailangan ng storage. Ngayon. Kasi sa laki ng volume, mahal na masyado para i-desilt yan. Kahit naman ma-desilt natin, saan natin tatapon yung silt natin? Cubic kilometers ang pinag-uusapan na silt. Wala na magagawa eh. Yung Bingan, medyo na-save siya kasi yung Binga, downstream siya ng Ambuklaw. So sinalo ng Ambuklaw lahat ng silt. Yung Magat Dam, 30% ng storage volume niya ang nawala. Yun. Siguro kayo, since nasa Mindanao kayo, ah, i-search nyo sa Google. Tignan nyo yung Pulangi Dam, bagong construct yung Pulangi Dam, yan yung latest na kinonstruct sa series. Tapos tignan nyo, yung river, so may reservoir na, no? Nung pagpasok ng Pulangi River doon sa reservoir, nag-form siya ng delta. So naging malaking silt trap yung Pulangi Dam. Tignan nyo, subukan nyo i-check sa Google. Compare nyo yung images ng iba-ibang taon, yung historical images. Ayun. Sige, question pa. Walang audio. I think meron pa po from Laksa Kuya mo. Jairo. Good Laksa mo, afternoon laksa mo. po. Hindi ko madinig, mahina eh. Good afternoon po, Doc. Very Hmm. informative presentation po. May mga policies po ba ang Philippines to address the retrofitting ng mga older structures to make them earthquake resistant? Meron. After ng 1990 earthquake, in-upgrade naman yung code. And then, yung mga buildings, no-audit naman yung mga structures eh. So, after na improve yung mga code natin, nagkaroon ng audit ng mga major lifeline, mga roads, yung mga flyovers, mga bridges, mga airports, mga major lifeline. Tapos yung mga deficient, nire-retrofit naman. Of course, mas mahirap mag-retrofit kaysa mag-construct. Alright, so may mga questions Ang po ba? problema, yung mga private buildings. Lalo na yung mga condo na, for example, yung mga condo kasi usually tin-turn over yan sa homeowners association, di ba? So wala na sa picture yung developer. Sino ngayon ang sasagot ng retrofitting? Homeowners association o developer? Na-turnover na yon. So meron mga ganun complications. Alright, so may mga questions pa po ba ang ating reviewees? So if none, thank you so much for your comprehensive discussion po, Doc Ramon. And sa Mm. lahat ng ating reviewees, especially from Kuya Jairo, it is a very informative presentation daw po. So maraming salamat. And to all the reviewees, we hope that you learned a lot this afternoon. So for the information of everyone po, tomorrow, still with Doc Ramon Cabral, magkakaroon po tayo ng part 2 ng discussion still from 3 p.m. to 6 p.m. So we hope to see you again po. Mm. Kumbaga bukas, geohazard, sabi ko na part 1 material, part 2 processes, yun yung geohazards. Pero yung preset kong geohazards as applied to engineering projects. So actual case studies, actual projects.
para may idea kayo kung ano yung problema ng mga engineering geologists, ano yung mga solusyon. Hindi yan yung typical lecture sa geohazards. Sige. Okay, thank you din. All right. Thank you so much po, Doc, for your time and expertise. And salamat po sa lahat ng reviewees na nag-attend for this afternoon. So, pwede po ba tayong mag-picture, Doc, together with the reviewees? Oo naman. Okay. So, please open your camera, everyone, para magkaroon po tayo ng photo opportunity with our speaker. All right. So, uh, Doc, pwede po bang mag-open camera ka po? Ay, sorry. Okay. Ayan. So this is Doc Ramon Cabral, everyone. So okay, flash your sweetest smiles. In 3, 2, 1, smile. Sige, thank you. Okay. Thank you so much, Doc, and see you tomorrow po. Meron akong mock exam Hahanapin ko lang. Okay. Sige. Thank Sige po. you. Good Salamat luck po, sa Doc. inyo Sige po, Doc. Pagbutihin nyo Sige. Thank Sige po. you. Thanks Thank po, you Doc. po.